guys! Kumusta na kayo dyan? Welcome to Mama Kwatang's channel! Today's video ay gagawa tayo ng pinakamurang dessert para sa Pasko. Oh, ready na ba kayo? Nasamahan niyo ako? Let's go! Pero bago tayo magsimula, shoutout ko pala kay Lady Dawn. Thank you so much pag-try mo sa recipe kong binangkal. At saka yung hindi pa nakapag-try, check on my previous video para makuha nyo talaga yung exact na recipe. Para sa amin na nasa abroad, gusto natin yung mga quick and easy, di ba? At saka affordable. So for now, gagawa tayo ng pinakamurang dessert para sa Pasko. Nako, parang excited na ako nito. Kasi alam niyo naman sa Pasko guys, di ba? Magastos. Para naman mabas-bawasan yung gastos at saka very affordable yung mga ingredient. Bakit pa tayo maghanda yung yung mamamahalin? Hindi na. Ngayon, shoot na tayo sa pinakamura, masarap at saka total. Una, ang kakailangan nating sangkap ay, of course, kamote! Tantararam, tarachan, okay, unang gagawin guys ay ilagan nyo lang ang kamote until na maging malambot ito. Of course, maging maluto na. At saka, of course, babalatan. Ready na yung kamote natin. So, kamote, butter, 2 tablespoon lang ng butter. And then, condensed milk, half cup of condensed milk, and then cheese. May mga tao din na talagang gusto matamis ang dessert. Talagang matamis kasi daw, hindi daw pwedeng maging dessert kung hindi matamis. So, pero sa akin, alam nyo na, ang dami ng mga bawal-bawal. So, kailangan medyo bawas-bawasan na yung sugar. Una nating gagawin ay, i-smash muna natin itong kamote. So, ito na guys. Smash ko na yung mga sweet potato ala kamote. Actually, sa Bisaya namin, ito itinawag na niluyang na kamote. Tawagin na lang natin itong sweet potato dessert para sutyal, di ba? Ilipat ko na itong kamote. So, ito na guys, sa mixing bowl. Una kong ilalagay ay ang condensed milk. Half cup of condensed milk. Pero, kung gusto niyo, sabi ko, kung gusto niyo na medyo matamis pa, kasi ito, actually na-try ko na ito for my family. Tapos, gusto nila tong ganito lang na half lang daw, half cup, kasi ayaw nila na masyadong matamis. So, okay lang. So, to taste na lang sa inyo guys kung ano talaga yung desired na lasa. Na gusto niyo something like matamis or okay lang. Ilagay na natin itong butter natin for 2 tablespoons. Kumusta na pala ang mga family ninyo? Alam nyo, pag Pasko, sarap talaga pag may family reunion, di ba? Huwag na tayong magdagdag ng sugar kasi, naku, ang sweet potato alone, matamis na yan. So, ito na, ilalagay ko na sa molder. Kahit mura lang yung, let's say, yung mga hinahanda mong dessert para sa Pasko, pag maganda lang yung presentation guys, wow, maging total na yan. At saka of course guys, yung sinabi ko sa inyo na tips, kahit man anong gagawin ninyo for your family, do it out of love. Gagawin natin kasi yung mga anak ko, ay naku guys, mataka. Gusto nila, palagi may pagkain sa fridge, palagi akong nagluluto. Pero yun nga, I'll always find time na magluto ako para sa kanila. Para naman, habang andito pa sila sa bahay, so, iyan, makapagluto ako sa kanila. Okay, ito na. Yan, ready na yan. Oh, mag-toppings tayo ng cheese para sosyal. Cheddar lang itong mild cheddar yung ginamit ko, guys. Tapos, pero, mas maganda sana yung parang contrast na cheese. Depende, kung wala kayong available na cheese o medyo mahal ang cheese, ay pwedeng raisins or peanuts. So, nasa iyo. Basta, ikaw na lang yung gagawa ng at least may variation din yun sa kung ano lang yung ma-afford. Oh, after this guys, ito, ready na. Ilalagay lang natin ito sa fridge. So, this time, parang medyo tamad-tamad tayo dito sa mga ginagawa natin ha. Kasi, no baking, no cooking. It's just that, pizza lang ng mga, pislat lang ng mga kamote. Uulitin ko. 4 lang talaga ang ingredients natin ito sa
sa pinakamura na dessert natin para ihanda sa Pasko. Una, kamote, sweet potato, condensed milk, and then butter, and then cheese or mga nuts or pwede ding raisins. Yan. So yan lang talaga. Kaya wag na kayong mag-ano dyan sa mamamahalin na dessert. Tapos at the end of the day, yun nga, wala kakapusin tayo sa pera, 'di ba? Especially sa budget. Pag Pasko, parang ma-out of budget tayo. So ngayon, ready na ito, ilalagay lang natin sa fridge. So kung let's say may party kayo bukas or pang Noche Buena, so pwede ninyong gawin yan sa 24 ng umaga or kasi para naman medyo malamig yung dessert na pag serve sa Noche Buena. So okay, so ilalagay ko muna ito sa fridge guys ha, and then later after, siguro depende na sa inyo pag basta nasa fridge. Tapos after this, na tayo, mag-tasting kung ano ba talaga ang lasa, para kasi dito yung mga anak ko, so sila yung mga taga-tikim. Okay, sandali lang guys. Ito na guys, malamig na, after na nilagay ko sa fridge, at saka yan. Actually, kanina pa ang mga anak ko na, Mama, kailan ba natin kakainin yan? Ayan guys, papatikman ko sa anak ko na si Joshua. Ito pala, this is Joshua. So kung ano ba talaga yung lasa sa ginawa kong, kasi kanina pa sila atat na kakain na. Kamote dessert. Kika na ni. Pinakamura. Ano yan? Kasi nilagay sa fridge. Alam naman. Ba't nagtanong siya na, ba't malamig ka? Filipino to? Of course naman. Root crops. Pilipino kasi Pilipino naggawa. Taga Bagyaw? Taga saan? Hindi. Filipino. Native talaga. Ito talaga yung authentic na Bisaya, Filipino-Bisaya dessert. Sige na, sa'yo na yan. Yung anak ko parang hindi na matigil sa pagkain. Ayan guys, that's it for this video. Thank you for watching. Kung may natutunan kayo, at saka mag-isip-isip na kayo para ihanda sa Pasko. Please, isalin nyo na ito para naman makamura. Sa lahat ng mga subscribers ko, thank you so much! And then, sa lahat pa na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe! Tara na, subscribe sa Mama Kuatang's channel! Bye for now. God bless you all!